So ngayong araw guys, samahan niyo ako mga lakal guys, no. Mula pala dito sa may bayan ng Asingan. Ah, Papunta tayo sa may bayan ng Villasis. Ito yung daan ng Asingan to Villasis, no. Medyo malayo-layo ito guys, no. Kasi paikot ito eh. Tara, let's go. Meet up natin guys sa may Villasis 7-Eleven. Lapas ito guys ng kalsada ito doon sa may overcourt ng bayan ng Villasis. Pero malayo-layo ito guys. Tulog yung seller natin, no? Yung seller bahay nila eh. Wala, nasiro ako doon guys sa Singkat sa Barangay Subol, wala.
Bilisis, no? Good siya guys, no? Kailangan kasi may pang testing tayo pag nag-aalakal tayo kasi marami kasing may sira na ganito guys, lalo sa PB5. Tara, meron pa tayong isang pupuntahan sa may Don Ramon. Kalakal ito sa Bilisis, no? Dalawang BB5A5, isang 936. So ngayon pauwi na tayo ng guys, na ano tayo, back to base na tayo guys. Tara.